Magandang araw mga bata! Ako po si Teacher Giselle ng East Kabayangan Elementary School of Braulio Iduhali District Division of Davao del Norte. Ngayong umaga ay may isa na naman tayong kwentong matututunan ng aral tungkol sa pagiging matigas ang ulo at mapagmintas sa ibang kapwa. Ito ay ang kwento ni Susong Kuhulita na isinulat ni Susan Pardenas, inunuhin ni Emmy Padua, at inilapat ni Sir Erwin Ray Abaw. Handa na ba kayong makinig? Tara! Tuklasin natin ang mundo ni Kuhulita. Sa isang malawak na bukirin ay may maliit na lawa. Sa hindi kalayuan ay may isang magandang hardin. Sa lugar na ito, nakatira ang maraming suso. Makikita sila sa mga malalaki at mga maliliit na mga bato. Ang iba ay nakadikit sa mga dahon malapit sa tubig, habang ang iba naman ay nasa lupa o di kaya'y nasa mga tuyong dahon at mga putol na kahoy. Iba't iba ang kulay, hugis, laki at tigas ng kanilang mga talukab. Ang ibang talukab ay may katamtamang tigas, habang ang iba naman ay talaga namang manipis. Sa kanila ay namumukod-tangi ang ganda. Walang hindi nakakakilala sa kanya dahil tunay na kakaiba ang kanyang itsura. Siya ay si Kuhulita. Si Kuhulita ay kakaiba dahil siya ay may pinakamatigas at pinakamatingkad na kulay ng talukab. Halos perpekto ang ikot na pabilog ng hugis ng talukab niya. Bukod dito, naiiba ang kanyang malambot na katawan sapagkat ito ay kulay rosas. Sa lahat ng oras, palaging nakalabas ang kanyang katawan. Kung kaya, talaga namang mapapansin siya. Kahit ang kanyang mga magulang ay nahihiwagaan din kung kanino siya nagmana. Pinupuri ang angking ganda ni Kuhulita. Hindi maikakaila na talagang dinadayo siya ng maraming kalalakihang suso. Pati nga ang kababaihang suso na galing pa sa kabilang ibayo ay pinupuntahan din siya. Masilayan lamang ang kanyang ganda. Puntahan natin yung sinasabi nilang kakaibang suso sa kabilang bukid. Sabi ng isang lalaking suso sa kanyang kaibigan. Sige, dahil gusto ko rin siyang makita. Sagot naman ng isa pang lalaking suso. Hindi ba delikado ang pagpunta roon? Tanong ng isang babaeng suso. Gusto rin naming sumama! Sigaw pa ng dalawa na sa may likuran nila. Pinuntahan ng magkakaibigan si Kuhulita sa kanilang lugar at nabighani sila sa kanilang natunghayan. Namalas nila ang angking kagandahan at kakaibang katangian ni Kuhulita. Habang lumalaki, mas lalong naging magiliw siyang tingnan. Mas tumigas at tumingkad ang kulay ng kanyang mga talukab. Maraming gusto magpagkaibigan sa kanya sa lugar nila. Ang mga bagay na ito ay lubos namang ikinasisiya ng magulang ni Kuhulita. Walang mga magulang na hindi naghahangad ng kabutihan para sa kanilang anak. Palagi silang nagdarasal na mailayo sa kapahamakan ang nag-iisa nilang anak. Minsan, habang naghahapunan ang mag-anak, ay napatanong si Kuhulita. Inay, Itay, bakit may mga suso na madalang lamang lumalabas sa talukab nila? Nagkatinginan ang mag-asawa. Alam nila na darating ang araw na magtatanong ng ganito ang kanilang anak. Kuhulita anak, marahil nahihiya at natatakot lamang silang makita ng mga tao at iba pang organismo. Ang kanilang anyo dahil malipis lamang ang kanilang mga talukab. Posibleng ikapahamak nila ito, ang sagot ng kanyang ina. Hindi kasi pare-pareho ang tigas ng talukab natin. Mabuti na lang at tayo ay nabiyayaan ng matigas na talukab
Ang dagdag na sagot ng kanyang ama. Ganun po ba? Ang sabi ni Kuhilita. Napansin mo rin ba anak, na iba-iba ang hugis, laki at kulay ng ating mga talukab? Sabi ng kanyang ina. Oo nga po, ang sagot ni Kuhilita. Napansin ko rin na karaniwang isang kulay lamang ang kanilang katawan. Kagaya po ng sa inyo. Hindi po katulad ng sa akin. Dagdag na sabi ni Kuhilita. Kaya anak, malaki ang pasasalamat namin sa Panginoon sa kakaibang biyayang ipinagkaloob niya sa iyo. Ang tugon ng kanyang ama. Gusto namin ng inay mo na ikaw ay maging mapagkumbaba at hindi maging mapaminta sa iyong kapwa. Dagdag na sabi ng kanyang ama. Sana anak, palagi kang magpapaalam kung saan ka pupunta. Hanggat maaari, ay palagi kang may kasama. Dagdag na payo ng ina sa kanyang anak. Huwag kang maging kampante na may matigas kang talukab dahil posible ka pa rin mapahamak kapag nakita ka ng mga tao at iba pang organismo. Ang dagdag na paalala ng ama ni Kuhilita. Maaasahan ba namin anak? Ang halos sabay na tanong ng ama at ina ni Kuhilita sa kanya. Opo, inay, itay, ang tanging sagot ni Kuhilita. Habang dumaraan ang mga araw, ay may napapansin na kakaibang gawi ang mga magulang ni Kuhilita sa kanya. Walang araw na hindi nila pinapangaralan at pinapaalalahanan ang anak. Kuhilita anak, diba gusto namin ang itay mo na lumaki kang may kaaya-ayang ugali? Paalala minsan ng ina sa kanyang anak. Napapansin namin, madalang na lamang kayong maglaro na inyong mga kaibigan. Ang sabi ng kanyang ama. Ano ba ang nangyari? Bakit hindi mo na sila kasama? Ang tanong ng kanyang ama. Hindi umimik at umisingid lamang si Kuhilita sa tanong ng kanyang ama. Dahan-dahang nawala ang mga malalapit na kaibigan ni Kuhilita. Hindi naman makikita apektado siya, sapagkat may isa pa siyang natirang itinuturing na matalik na kaibigan, si Susona. Pangkaraniwan lamang ang anyo ni Susona. Magkapitbahay sila at halos sabay silang ipinanganak. Kung kaya, naging malapit sila sa isa't isa. Katulad ng mga magulang ni Kuhilita, palagi ring pinapaalalahanan ni Susona si Kuhilita. Ngunit, hindi katulad ni Kuhilita, si Susona ay lumaking mabait at mapagkumbaba. Taliwas na taliwas ang kanilang pag-uugali. Ang kaibigang si Susona ay umaasang balang araw ay magbabago si Kuhilita sa kanyang pakikitungo sa kapwa suso. Alam mo bang walang mabuting may dudulot sa iyo ang pagiging mayabang? Ang sabi ni Susona sa kaibigan. Wala naman ako pinayayamang ah. Tutal namang maganda ako, di ba? Hindi ako tulad ng ibang suso na kapitbahay natin. Ang sagot ni Kuhilita. Mas maganda nga ako sa iyo eh. Dagdag pa niya. Oo, tanggap ko naman ang itsura ko. At simula pa lang, alam kong ikaw na ang pinakamagandang suso sa lugar natin. Ang tugon ni Susana sa kaibigan. Pinapaalalahanan lamang kita dahil baka hindi ako makatiis eh. Iiwan din kita. Pabirong sagot ni Susona. Eddie, iwanan mo rin ako? Tulad nila? Kaya ko naman mag-isa. Ang pabalang na sagot ni Kuhilita sa biro ng kaibigan. Isang araw, habang namamasyal sa hardin ang magkakaibigan, may nakasalubong silang kambal na suso. Talagang parehong-pareho ang itsura ng mga ito. Kulay dalandan ang kanilang katawan. Ngunit, hindi kagandahan ang kanilang mga talukhab. Mukhang nilulumot na. Ha! Tingnan mo nga ang itsura ng kambal na yan! Sabi ni Kuhilita sa kaibigan niyang si Susona, sabay turo sa dalawa habang tumatawa. Ha! Kung ako sa inyo, huwag na kayong lumabas ng bahay! Nakakahiya ang itsura ninyo! Pasigaw na dagdag ni Kuhilita. Tama na, Kuhilita. Kawawa naman sila. Ang nabigla at nahihiyang sabi ni Susona. Tumigil ka na nga dyan sa kakatawa mo. Dagdag pa niya.
Dali-daling nagtago sa kanilang mga talukab ang kambal. Hindi sila nakaimik sa sobrang hiya. Hinintay na lamang nila na lumagpas sa kanila sina Kuhulita at Susona. Saka sila dahan-dahang umuwi pabalik sa kanilang hardin. Habang papauwi, ay nagsalita ang isa sa kambal na suso. Kung anong ganda ng kanyang panlabas na anyo, ay ganun din kapangit ang kanyang pag-uugali. Sabi ng isang kambal sa kanyang kapatid. Oo nga, sayang natatangi niyang ganda. Sagot naman ng isa pa bilang pagsang-ayon. Palaging ganoon ang eksena sa tuwing may makakasalubong si Kuhulita ng mga suso sa daan o di kaya'y sa pasyalan nila. Isang araw, pinuntahan ni Kuhulita ang kumpol ng mga suso sa may maliit at putol na kahoy at sinabing, "Hoy! Bakit pa ayaw niyong lumabas sa inyong mga talukab? Natatakot kayo ano? Alam niyo bang mas lalo kayong papangit niyan dahil ayaw niyong lumabas? Ayaw niyo bang maging masaya katulad ko? Kawawa naman kayo!" Ang paulit-ulit na pangungutya ni Kuhulita. Walang nagawa si Susuna, kundi awatin na lamang ang kanyang kaibigan. Hindi na makatiis si Susona. Nang makakita ng tiempo, isinumbong niya sa mga magulang nito ang pinaggagawa ni Kuhulita sa tuwing namamasyal sila. Labis na nasaktan at nalungkot ang mga magulang ni Kuhulita sa kanilang nalaman. Hindi nila akalain na sa kabila ng pangaral at paalala sa kanilang anak ay naging masama pa rin ang ugali nito sa kanyang kapwa. Natatakot sila sa masamang epektong may dudulot ito sa kanilang anak. Ayaw nilang mapahamak ito. Pero ano ang gagawin nila? Paano ba nila ito mapipigilan? Ginawa na nila ang lahat para sa kanilang anak. Naging usap-usapan ang ugali ni Kuhulita sa kanilang lugar. At umabot pa ito sa ibang bukirin. Kaya si Kuhulita ay kilala na ngayon bilang isang suso na ubod ng iyabang at mapamintas sa kapwa. Maraming nagtataka kung saan niya nakuha ang masamang pag-uugali. Dahil kilala naman na sobrang mabait at matulungin sa kapwa ang kanyang mga magulang. Marami ang nalungkot sa pagbabago ng ugali ni Kuhulita. Ang iba naman ay naggalit sa kanya. May mga naghahangad na sana ay dumating ang araw na siya ay magbago. Isang umaga, naisipang mamasyal ni Kuhulita sa kabilang hardin. Hindi siya nagpaalam sa kanyang mga magulang. Alam din naman niyang pipigilan lang siya ng mga ito. Hindi niya kasama ang kaibigang si Susona. May lakad si Susona kasama ang kanyang mga kapatid. Hindi na niya mahintay ito at sa unang pagkakataon, mag-isa siyang umalis. Tuwang-tuwa siya sa mga bagong halaman at dahong kanyang nakikita. Tulad ng nakagawian, ganun pa rin ang kanyang pinaggagawa. May mga nakasalubong siyang ibang suso. Pinipintasan niya ang mga ito. Pinagtatawanan at hindi nakapagpigil, binabato ang mga talukab nito. Ang malupit pa nito ay pinapaalis niya ang mga ito sa mga dahong natitipuhan niya. Ang sarap pala mamasyal mag-isa. Naggagawa ko ang lahat nang gusto ko nang walang kumukontra. Naisip ni Kuhulita habang siya ay pauwi na. Uulitin ko ito. Usang niya sa kanyang sarili. Dali-daling nagtago si Kuhulita sa isang dahon. Alam niyang hinahanap na siya ng kanyang mga magulang sa oras na iyon. Samantala, sa kanilang bahay, alalang-alala ang kanyang ama at ina. Hindi sila mapakali sa kaiisip kung ano na ang nangyari kay Kuhulita. Ganon din ang kanyang kaibigang si Sona. Hindi nila alam kung saan siya hahanapin. Walang ni isang makapagsasabi sa lahat ng kanilang pinagtanungan. Madilim na
At wala pa rin si Kuhulita. Kinaumagahan, may isang suso na pumunta sa bahay nila at ibinalita ang nangyari sa kanya. Walang pag-atubiling lumakad kaagad ang mga magulang nito at ang kaibigang si Susona upang puntahan si Kuhulita. Kalunos-lunos ang kalagayan ni Kuhulita nang madatnan nila ito. Basag ang talukab, nanlalamig, at halos tuyong-tuyo na ang balat. Hindi makapagsalita dahil paos na ito. Dahil sa kaiiyak at nangihina pa ang katawan dahil sa uhaw at gutom. Diyos ko! Anong nangyari sa anak ko? Napasigaw na hinagpis ng kanyang ina. Napahagulgol na lamang ang ama ni Kuhulita sa sinapit nito. Umiiyak din sa awa si Susona para sa kaibigan nito. Umiiyak na ikinuwento ni Kuhulita sa mga magulang ang nangyari sa kanya. Sa takot na makita siya na may-ari ng halamanan, ay nagtagon siya ng husto. Subalit natabig ng may-ari ang isang paso kung saan siya nagtatago. Kaya siya ay nahulog. Matindi ang kanyang pagkabagsak na ikinibasag ng kanyang talukab. Labis ang pagsisisi ni Kuhulita. Kung hindi lamang naging matigas ang kanyang ulo at sinuway ang kanyang mga magulang, ay hindi niya sana sasapitin ang ganito. Kung hindi lamang siya naging mayabang at maraming sinaktan, ay sana ay may nakapagsabi kaagad sa kanyang sinapit. Gumagaling na kaagad ang kanyang sugat. Dahan-dahan na rin tumutubo ulit ang kanyang talukab. Hindi na gaya ng dati ang tigas at tingkad ng kulay at ang perpektong paikot ng hugis nito. Hindi na rin katulad noon ang kanyang katawan. Maraming nalungkot sa sinapit ni Kuhulita. Kung sana ay hindi siya naging mayabang at mapagmataas, hindi sana siya napahamak. Mula noon, naging mabait na sa kanyang kapwa suso si Kuhulita. Marahil, natuto na siya. Iyon ay sabi ng iba. At dito nagtatapos ang ating kwento ngayong araw na ito. Naway may natutunan kayo at napulot na aral tungkol kay susong si Kuhulita. Ako si Teacher Joselle na nagsasabing, ang batang mapagkumbaba, minamahal ng kapwa. Hanggang sa susunod mga bata, paalam!